you are new to our channel, please subscribe and click the bell icon. Recipe for today: pork mango. Ingredients: What's up guys? Welcome back to our channel guys. Silarin ko lang siya sa pressure cooker guys para mabilis lumambot yung munggo natin. Kalahati lang yung nilagay kong tubig para hindi siya umapaw. Start na tayo guys. Ready, go! Hintayin lang natin siyang pumito guys. Pag pito niya, hinaan lang natin yung apoy sa pinakamahina sa low heat. Tapos i-transfer natin yung munggo natin. I-set aside natin yung sabaw. Painit na tayo ng kaldero guys. Pag mainit na yung kaldero guys, lagyan na natin ng cooking oil. Tapos ipirito natin yung baboy. Ang gusto ko dito sa pork yung medyo tostado para medyo malutong. Lagyan natin ng asin guys. Sunod natin yung paminta. And guys, parang brown na yung ilalim niya, diba? Nandyan lahat ng flavor kasi kakayuri natin yan. Ngayon, i-set aside natin yung pork natin. Isa na tayo guys. Unahin natin yung bawang. Sunod na natin yung sibuyas. Kayunin natin guys kasi masarap yan. Then yung kamatis. Ibalik na natin yung pork guys. Then lagay na natin yung munggo guys. Igisa lang natin siya. Sama na natin yung pinagpakuluan guys. Then lagay na natin yung more. Shrimp yung gamit ko guys para kasi may pork naman na tayo. Add tayo ng salt guys. Tsaka ng pepper. Taste test tayo guys. Okay na yung lasa guys. Pwede na.
Tapos lagay din natin yung kangkong guys. Pakukulayin lang uli natin guys. Ayan, ready na guys. Pwede na natin i-transfer sa serving bowl. Guys, salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Sana huwag kayong magsama manood sa mga simpleng recipe natin. As always guys, keep safe and God bless. Thank you guys. You are watching Simple Life. Thank you for watching. Please subscribe and click the bell icon.